Yung iba nakapag-area na guys, kami nag-ahanap pa ng pwesto. So ayun. So yun guys, patapos na yung last buhay natin. Ayan o. Wala, minor na ilaga. So yun guys, nagbabalik si Kaprom din nyo. So yun guys, for today's video, magpapakitang tayo. Sumama tayo dito sa mga master, magpakitang. So yun sila, mga bago ating mga kasama yun guys. So ayan, ito yung kasama natin sa si Boss, ang mga ating kapitan ngayon. Siya yung mga maniobra nito, si kasi pinsan. Tsaka yung kasama natin, doon tayo magkakasama guys. Yung dalawa na yun, yung si Boss na yun, nakalimutan ang pangalan. Tapos meron pa tayo siyang kasama, si yung tito kong isa. Nagdala ng net dun sa bahay nila kasi pabigat pa yun dito. So ayun. Maya guys, tignan natin kung paano maglatag itong pakitang. Although nakapaglatag na tayo last time, kaya lang medyo hindi maganda yon. Ito yung tama na pagpapakitang talaga guys. So ayan. Mamaya pakita ko sa inyo. Ayan guys, alas 4 na ata. Alas 4 mga ganon. Ayan yung mga kasama natin. Ayan. Saka doon galing doon. No? So, ayun. So, yun guys, mamaya ulit. Video tayo habang bumabiyay mamaya. So, yun guys, bumaba muna kami. Sobrang babaw dito ng tubig. Ayun o. Ayan tubig guys. Sobrang babaw pa. So, ayan, baba muna tayo. Ayan. Ayan o. So yun, malalim na, tara. Lusot ang kataig. So yan guys, tayo bumabiyaya na kami. Yan. So yun guys, sana sabi tayo mamaya. Yan. So yun guys, andito tayo sa area ng pag-aarihan ng mga pakitang guys. Andito na sila. Yung iba nakapag-area na guys, kami naghahanap pa ng pwesto. So ayun. Ayan, pakita natin yung mga kasama natin guys na ayun. Ayan yung iba guys, nakapaglatag na sila. Ayun o. Marinig na boss? So yun guys, mag-area na kami. So tayo, manunod lang tayo kasi hindi na marunong yan. Ayan. Maglalagay ng buhangin guys. Hindi ng tutok. Pero hindi ng tutukan ko niya. Talaga. Minor. Okay. Hey guys, Fernan taga Sagara. Sugon. Kunin. Guys, ano yung natin, yung pinakambuyan natin, yung umpisa. Tapos yun guys, dire-diretso na yung naalis. Ayan o. Ayan mga tropa natin. Ayan. Mga seryoso pa. Ayan. Ayan si Kapitan. Pado.
Taga sahur. Yan ay kakron. Yan guys, maya-maya, naglalagay kami ng ano, na mga alas 4 siguro guys, naglagay na kami ng ano, ng baterya na. Mamaya-maya, mga alas 6, alas 7, mapatake na to guys. Ha? Yo. Are. Tagara. Lepal. Hindi. So yun guys, nakapangatlong boya na kami. So yun tayo. Medyo mabilis lang guys yung ano, yung takbo natin ano, hindi na ayos yung makina. Yung minor niya, di pa na mababaan. So yun guys, ganyan gumagalaw yung ano. Ayan guys, ganyan. Paisa-isang nawawala yung bingwit oh. Guys, pang-apat na boya na yan. Pang-apat na boya guys. So yun guys, pag-aarya niyan medyo mahirap guys. Dapat magaling ka niyan. Kasi delikado yung bingwit na yon. Pag masyado mabilis yung pag-aarya, yung baka mag-sabit-sabit dito, kailangan mahawakan mo yung agad yun para hindi magkano si tropa o na dali ng bingwit na isa. So ito guys, yung natin, ang lalim nito guys nasa ano, nasa 100 na ito pa guys, hindi pa yung lalim nito. Ay guys, yung tropa natin ako. Ayun guys, nagpapakita rin yun mga tropa na sa gitna ng dagat. Ito guys, nasa may may pinagaling rin si Tax naman ito nagkarya kanina. Ayan o. Ayan. Banda sa may ano, sa may sa atin yan. Ayan o. Ayan. Yung iba guys na, hindi na yung naman. Iba. Ayan guys, patapos na yung last boya natin. Ayan o.
Malawot ang punderya. So yun guys, sa alas na yun, ay nulog na pamato. So ngayon, papatakan namin ito dito sa gitna. Ayan guys. Pagkano ba? Madalit lang. Hindi ning pagal parang ka. Butang ka sa. Sa tao. Ang tao. Pagbutang ka sa bato. At pamataw pa sa nanay, guyod ka ng hayop. Pagandar pa. Bilis Bago. kamay. Bilis kamay. Oo, parang gano'n. No? Muli ning pagka. Tawag kayo, tulo-tulo sana talaga. Tulo. Malulan ni sa ni katigpalan. Ay baka ma. Kagadet magkaiba. Ha? Diba? Kain. Kata, Birthday ni Birthday pala nung ate ko, taon ba na? bado man na nagkaroon kami. Oo, maray pa. Aray mo. Ay, mas mo. Hindi mas nang ko. lima siya na kuhan takin. So yun guys, natapos na mag-area. So mamaya-maya. Perang oras pa nan? Ha? Perang oras ang pagkalat? Pagdiklom. Okay guys. Raw nung kapala na. Ayan. Oh, so yun guys, Tapos na kami. pag dilim-dilim guys, saka natin na babatakin. So yun guys, ang ating siya yung pinakamaster natin kasi nakapula na yan, si pare. Yan, siya lang ang may alam ng pag-aarya ng ganon. Kami, bago sa mga ganon. Pero si Fernan, ayan, dito ko, master na rin yan, master. Ayan guys. Ay, patuloy ba pa nagawa na kayo, no? Tula ora ay minor na ay saga. Paano mo Tungay sa... bali. Tungan mo ano? Hindi na linyador. Nandugtin ko. Utol. Ay, makita pwedeng magluway-luway ka sa bago ta. Oh. Maunyutan ka sa area. Ang ito bagaon. Ay, pa nag-area. Ay, tuusin na naman, ano? Ano? Tapos kuhan tan minor na roy. Dapat minor-minoran pa. Maray pa. May ano mo sa aga? Saga. So ayun guys, antay mo tayo ng mga abang natin pagdilim ng pagdilim mamaya ng langit. Taw raw na nito. Oh, iikutan muna. Iikutan muna guys pala yung Tingnan yung yung mga buya, no. Yan. Titingnan muna natin tapos Kung nakatayo. after noon, pagtingnan natin, Gano'n na bitin. pag good na, babatakin na. Mga sister. Mga 6:30 pa lang guys, babatakin na natin yung nakuha natin. Apiran ko ba mga So ayun guys, after namin mag-area, iikutan namin guys, iikutan namin yung umpisa. Pabalikan natin yun, titignan natin kung anong lagay. So yun, ano yung buya natin na una. Kasi yung buya natin, anim yung nilagay natin dito. Hey! Sunod na. Ayan guys, mga nagpapakitang ring guys, mga tropa natin yan. Ayan din, sila din, oh. Kulin tulin. Ananod pa si Reng. Ananod pa si Reng. Patulinan! Pura minor. Pura minor. Ora minor! Sisi mo tahu. Jadi tutup. Tutup. Pura minor. So yun guys, yung nasa likod natin, yung kapitbahay natin doon sa kailangan pa Fernan. So
Sila yung tumulong sa atin magawa ng ano, nung buya, nung pamato, siya yung ano, tumulong sa atin. Magangay ng bato ta. Tango. So yun guys, yung buya natin na yun guys. Ikaw, nagtatanga, nagsisirik-sirik ka. Oh. Ha? So yun guys, tayo. dumidilim na. Ayun guys, yung ano, yung una nating ano, ano una, yung pangatlo ata to, na buya, pangatlo. So ayan. Andun yung iba. Ayun sa may unahan guys. Ayun. Iba yung ano, iba yun. So ayun, mamaya ulit. So yun guys, ang ganda ng araw oh. Lubog ng araw. So yun guys, maglalagay na kami ng ilaw sa unang buya. Ayan. Sige. Dapat mo sa lambuya. Gusto mo kami. Dapat mo nylon. Nylon. May ito ako ito. Yan. Abilaw ko na na eh. Ilo daw. Ano na pare? Inikot mo na tao. Sagwa na. Mulad na sana. Yan, ano sana, pagbangge? Pagbangi na. Pagmulik ko mo. Doon kita supang bot nga. Doon yung puro sana. So yun guys, ang paglalagay ng ilaw na yun, dalawa lang kasi yung natin na solar na blinker natin nabili. Umpisa at saka dulo. Tao no? Hindi, wala makita pang tao. Puro lang. Kasi sa paglalagay pa ng pailaw na yun, yung blinker, umpisa at saka dulo. So ayun yung maglalagay na. Pagkita ng isa doon, as paglagay sa dulo. Kasi ang ganda ng ano, ng langit oh. Guys, ang ganda ng view oh. View pa lang guys, panalo na. Ngayon, nagtatango, Roy. May kumot kan. Ano yung siyang kubat? Tao ito. So yun guys, 5:30 to 6 PM magsisimula kami magbatak guys. Yun, sana bahala na. Ayun yung kasama natin guys, yung katabing bahay natin si Kuya. Yan. Medyo malabo lang guys. Yan. So yan guys yung panghuli. Ang huling buya natin, ilaw. Nirilaw na. So ayun guys, nakapaglagay tayo ng last na ilaw. So antayin na tayo ng mga isang oras ata. Babatahin na natin. Kaya lang guys, mamaya medyo madilim na yung video natin. So pagtsagaan na lang natin mamaya. Matayang ilaw eh. So, sana gumana to. Kaya lang parang ano. Sana gumana yung ilaw natin. Ganda ng ilaw. So ayun guys, next video natin ito, magbabatak na tayo ng pakitang kasi masyado lang mahaba. So ayun guys, mamaya ulit. So ayun guys, alas 6 pasado na. So mag-arya. Magbabatak na tayo. Yung legal. Sige.
Huwag pala ng dalit. Wait. Sukok. Sa ulian ka sambos. Ano magang? Rodis na talaga. Kaya pon. Lalagay yan. Talagtag. Tara yun. Sunod. Ini anak telepon. Nanya sa giliran Tawag. Sige lang. bato. Pamato. Unang pamato guys. Nakuha na. Balamigdar na. Pagkamaligid. Pupulitan naman ang malay gigit. Yan. Bato-bato. Gagaba. Labit pa. Pambugat na. So, So yun guys. Meron tayong huli. Talagtag. Hina. Parang kita yung nabot. Na. Parang kita yung nabot. Saan yung sira eh. Tapos sinabot nung Disney boss. Na. Applause. Tapos Muriel. Cellphone makadals ito.
Pamalaygit. Wala, nagkapikulton kagabi. Mga malayitan. Tumapot ka sendo. Tumapot ka sendo. So, Kira mo sila. Manong Seperti biste. seperti data po nila ila. Yan, yan. Yun. Good. Suto, na sunod biste ni Hado. Sebab apa kena tahu. Maksudnya. Yun. Yang sepuro. Katalagdag. Dah sepuro. Sepuro pati na. Pag tinama talaga ng araw ng sa arag. solid. Talagang may tama man talaga. Malaygit. Yung sinulong ba tayo? Sari-sari. Saring gulay. Walang kita pinakonsuil sa aning northeast na. Sa aming binumano, ano? Ayun. Ayos ko pa na pinama, no? Ayos ko pa na pinama. Sira. Puro. Puro. Ngayon si Pro. Sa puro pag asa ang bayan. Wala tapos na. Tapos na yan. Bato na yan. Ah. Apa? Hindi pa ito na pa, ma. Oh, magaw. Hindi. Nasa puro. Cellphone kada ko dito. Tunog na. Kulton dito nagkakasili. Uy, kung ano yun. Hindi siya nasisiyag. Hindi na sumatapos na. Ah, sa puro ano? Bato na yan. Kulton na na eh. Tapos na magbatas. Matalagdag. Mga jackpot ng tropa oh. Magkira mo. Kulti na
ano. Hmm. Yun. Para walang takas. Yun. Wala din ba na sira, Roy? Yalkon nga ito dakop. Dali din yun. Kapira ka ba? Welcome sa pulyan daw. Sa inyo. Okay, mas kayan. May pangari ka ba? So yan guys, last ball na. Yan, tapos na. So yan guys, natapos sa pagbatak. Medyo mahina, pero ayos lang. Bawi sa susunod. Ano yung sentro pati guys, pauwi na. Yung milo na kulay blue, red, green. So yan guys, pauwi na sila. Tayo uwi na rin mamaya may konti. M1. Ikaw ulit. Dami. So yan guys, tapos na kami magbatak. May mga tama na. Ay malamig ko mag ano. Hamaan ka na ano. Alian lang din yun. Ini ko na po na yan. Nagpapakon. Espiritu tabi. Diyan ha, tabi. Spawn. Nata. Konto sa iba. Sige lang. Yeah. Tara, nigting kita. Oh, toro mo dyan kay. Ano mo? Yan. Ano yung pagkitang? Oo, tara dyan. Pag makatabi. Iisog mo yun eh. Lost mo yun eh. Sabit, sabit. Ayos na din. Not bad. Meron tayong huli. Pero mahirap pa yan guys. Pag sinapol natin, medyo maganda-ganda. Ito yung hinahap natin sa isda. May ganyan. Luliste. Yan guys. Pero maraming sari-sari. So yun guys, yun. Uwi na tayo. Tingnan natin yung mga huli ng mga kasama natin kanina.